Well, itinaas po namin yung alert level status ng, ang tinaas po ng PBOX ang alert level status ng Mayon Volcano dahil po sa patuloy na pagdami ng mga rockfall events or yung mga volcanic materials na nahuhulog mula doon sa lava dome ng Mayon Volcano. Yes po. So as of kanina nga po, mula po April 1 hanggang kaninang umaga, nasa 318 na rockfall events na po yung record namin. Ayun. So on the average po, halos sa isang araw 5 rockfall events ang nadidetect namin. Aya. Pag mayroong rockfall event, sir, mula sa lava dome, anong ibig sabihin niya? Tumataas ba ang dome? Yes po, meron tayong paglaki ng lava dome dahil as of May 29, I think, nasa 164,000 cubic meters na po yung total volume ng lava dome mula nung August of 2022. I see. So kung tumataas siya, Dr. Paul, ano po ang indikasyon niyan kung tumataas siya? Ibig sabihin ba, may nagpo-push pataas? May tumutulak po doon sa lava dome para lumabas. Okay. So meaning po, pag may tumutulak, ano ang posibleng mangyari, sir? Ang unang posibleng mangyari is, ito nga po, na nangyayari na, ito nga po, nagkakaroon tayo ng mga rockfall event. Yung mga natitipak na bahagi nitong lava dome, dumadaos-dos dito sa Mayon Volcano pababa. May chance ho ba na magkaroon ng medyo malakas na pagsabog yung Mayon Volcano, sir? Sa ngayon po, tumaas po yung possibility na magkaroon ng mga phreatic eruptions, yung mga maliit na eruption. Kung malakas man, gaano to kalakas, sa ngayon hindi namin nakikita kung na style 2018 na major talaga. Sa tingin namin yung activity is confined lamang doon sa ibabaw or medyo mababaw pa po. I see. So meaning, dyan lang sa crater, ano sir? Nasa crater lang ang posible? Sa ngayon po, hindi po namin sinasabi na mapakampante tayo. Pero sa ngayon, hindi natin nakikita yung kung magkakaroon man ng malaking eruption kagaya nga po nung 2018. May nadidetect na ho ba kayo, sir, na mga low frequency quakes? Meron din naman po, pero again po, kung basahin nyo yung sinabi namin sa bulletin namin, kukonti yung mga volcanic earthquakes talaga. Nasa 26 lamang po yung mga volcanic earthquakes since April. So napakababa po nun.